Kaya mo bang mabuhay na walang kuryente? Kaya mo bang mabuhay na walang tubig? Or kaya mo lahat ng yun? Basta kasama mo ako. Charot! Tuwidarot! Yan. Kaya nagkakaroon ng mga gutom. Kaya nagkakaroon ng mga maagang paglalandi at pagharot. Nagkakabunga ng dahil sa mga ganyang klaseng thinking na hindi ko kayang mabuhay nang wala ka, ikaw lang sapat na. Pero boom, gutom. Boom, walang tubig. Boom, walang kuryente, walang titirhan. At bakit nga ba ito ang pinagsasabi ko ngayong araw na ito? Gusto ko lang sabihin sa inyo guys na mawawalan po ng tubig. Check mo yung katabi mo, amuyin mo. O diba? Walang tubig sa kanila ngayon. Charot, tuwidarot. Uy, pero ito nga sabi nila, ang Manila Water and Maynilad ay magkakaroon daw po ng service interruptions ngayong April 9 and April 8. So, inuna ko talaga yung 9 and 8, no? So, just in case lang hindi ka informed for today na magkakaroon ng service interruption, at least ngayon, alam mo na. So, there are places na affected nitong service interruptions. Katulad na lang po ng Pasig City. Ayan, ang Sixto Antonio Avenue may bunga. Meron din pong ilang bahagi ng barangay may bunga. Taytay, Binangonan, Angono, Rizal. Meron din pong magkakaroon din po ng interruption sa Manila East Road. Sa harap daw po ng isang gasolinahan dyan, Angono, Rizal. At syempre meron din daw po sa may bandang Caloocan, Las Piñas, Makati, Malabon, Manila, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Pasay, Quezon, Valenzuela. At ganun din po ang ibang lugar sa Cavite tulad na lang ng Bacoor, Cavite at Imus at ibang lugar sa Kawit, Noveleta at Rosario. So kung ngayon po kabisyo meron pang pumapatak na tubig sa inyo, i-check nyo po sa namamahala sa inyong barangay kung meron nga bang water interruption sa inyo, o di kaya naman mag-igib na po kayo ng tubig dahil mahirap mawalan ng tubig. Ako kung papipiliin ako kung ano yung gusto kong mawala, wala. Siyempre, ayoko mawala ka sa feeling ko. Charot, tuwidarot. You know, as a princess, ayaw natin mawala yung kuryente. Kasi pag kuryente ang nawala, paano naman ang panlaban natin sa init ng araw? Gusto natin naka-AC tayo as much as possible. Tapos yung tubig naman, paano naman tayo magkakaroon ng smooth and moisturized skin kung hindi tayo iinom ng tubig? Kailangan nakaka 8 glasses of water tayo, kabisyo. And of course, kailangan din natin yung tipong nakakakain tayo sa loob ng isang araw. So 3 beses, yung iba po kapag medyo nakaluwag-luwag ka, 65 times po nakakakain sa loob ng isang araw. So, mahalaga na itong mga bagay na ito ay meron tayo, kabisyo, na paghihirapan, na pagsusumikapan, na pagtatrabahuhan. At higit sa lahat, aware dapat tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Buti na lang, just recently, hindi ako masyado na problema sa mga bigas na kinakain namin sa bahay. Yung mga kanin-kanin ba? Kasi binigyan kami ng gold mine. Alam niyo po, yung last time na pinadala nila sa amin na jasmine rice, sobrang sarap. Kaya nga, feeling ko ganito yung kutis ko ngayon. Wow, may ganon! Kaya feeling ko ganito yung yung aura ko dahil sa kanila. So gold mine, maraming salamat. And by the way guys, nasa International Franchise Expo po sila. At this is organized by Philippine Franchise Association. From April 12 to 14 po ito, alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa SMX Convention Center, Mall of Asia, Pasay City, Philippines. Kung gusto nyo po na makapagbahagi sa inyong komunidad ng pabigas, ayan no, kumbaga kayo ang susubo sa kanila. Wow!
Kayo ang bubusog sa kanila. Ayan, check nyo na po ang Gold Mine franchise. Ayan, nandyan lang po sila sa SMX Convention Center this April 12 to 14. Ayan, so Gold Mine, maraming salamat. Sana hindi po kayo magsawa na magpadala palagi ng bigas. Dahil po sa inyo, hindi na po talaga ako nakakapag-jet. Charot with that. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsywa kapiling ng babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera. And today, Monday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo, because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikam ng DJ Rocky's Secret Files. Sana kung pwede na, pwede pa. Yung mga ganyang klaseng linyahan, hindi lang naman yata sa relasyon niya na bibitawan. Pwede rin yan yung kapag nakakita ka sa mall ng sale na damit, tapos gustong-gusto mong bilhin pero may pumigil sa'yo that time na bilhin yun. So pinalipas mo muna ng mga 2 araw. Pagbalik mo, ay, wala na. Sana kung pwede na, pwede pa. Oh? Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang. Hindi lang sa kanilang mga sofa, kama o sa kanilang mga tahanan, kundi sa kakalsadahan. Yes, number 1 tayo sa piling ng mga super naming minamahal. 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!